Australia, maybe even on the coast, disguised in regalia and making the most of the most of. Yo, what's up mga kailong? So karon di ay kay last day na namo diri sa Samal. So ay nako, busy kay ko ba. Magani kay na-play na ang video kagapo dito, napakita nila pero lagot ko ba kay dili man tumaw ang music ilang gi-play dito nga wala jud dyan nasabay ang ano music, promise. So na ano dai kaganiya mga ano na may oras sa katulog, mga alas 3, alas 2 ana. Magani nakatulog ko bay, so time check day alas 7. Alas 7:40 naman siguro, alas 7:50 nasa dara kay kaon sa may bay, gutom na kayo. So karon kay sulitin na natin tong ano tol, mga oras natin ngayon kasi last na to tol, pero alam mo na mga beaches dyan. So kato yung ano ba katong 2 days wajud ko ka try obligo diri sa dagat bo, di ko ka try ato ba mao gani karon i-try na ko kung unsa bay ano ba experience nato dira, di ba? So tanawa ng ano mga amigo nato dira. Oh, unsa na tanaw niyo dia? Sana wangalan niyo. Kao na bay? Uy. Kao na ba? Kao sabi bay? Yay! Good morning! Good morning, love. Good morning. Blooming magasilag mga naw, bay, sug mga grabe. Maon sa may mga sa may let's go. May gaon bay. Ako tayo. Wala pa, may balik. Puntay may ikaw ra ay bala, ano busog na kayo bay. Awa. Okay na mapod sa dia. Dili mo gani sa picture. Nabati ko pa yung mama ko na sa loob ng camera. Ha? May nanay, may lumag-comment ba yan? Picture ba ano? Sak na nga to ko. I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent. You deserve a better man. Let me just hold your hand once more. Ooh, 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 I wanna take you out. Ooh, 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 show you what I'm all about. Ooh, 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 make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love. I don't care about you and them. I don't care about what has been. I only care about your soft skin, 'cause we're still sleeping in my head. I don't care about you and them. I don't care about Yo, what's up? So karon kay bago magligo, bago magkaon, maon dito kay gutom na kayo. By the way, ano, time check is 12:30. Managnaay kito no. Wala na may niya. Ato ano lang to, 5 siguro or 4 na dira. Oh yeah, din kani. Kapoy gibay. Unang proud kay ko ng mga YouTubers dira di sila nang gamit. Dadala mo maso. Bro, dala-dalag maso, bugtat kayo. Pero fight sa gihapon kayo. Edungog mo sa ako Tama dunggan ko ninyo no kay Sabay biking yo. Saba kayo no. Sinabay. Doon sa natadri ato mga minto nga nangaon. Balo na. So, balo sa nato na sila diri karon. Adto nato. Karon man sila. Isoy ba oh? Grabe ito na. Gusto na boots na to dia. Okay kayo. Wang! Musta ka dia Wang? Nadi bikas ito Wang. Tara. Ito ba? Sabi pa itong picture mo ganiya. Pag-chilix may lang kao no. May lamig yung ligo na mo bay. Kaso lang init jud kayo. Unang sulito na jud na to ang adlaw kay hapit na tamang uli. Di ba te?
Sabit at manguli. Sabit na manguli. Ay! Mag-dive mi gani. Dive na mo. Char langs. Dili bitaw guys. Kay ito ata sa ubos kay ngitom na tagsamot. Itom na gani, ngitom jug samot. Wa na ni di na ta makita ng ngit-ngit. Buha nga kayo eh. 2 bars na lang men. Let's go. Dili na pud sa baba kay ganahan kay ko diri ang spot bay kay kanang ano siya ba? Hangin kayo niya. Simot ni mong bango-bango naman ng hangin eh. Bango-bango talaga ng hangin. Talaga namang hangin talaga to eh. Oh, etong hangin. Ang ganda talaga ng wow ha? Wow naman! Wow naman, sali naman kayo sa vlog, men. Hi! Hello! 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 Ngit-ngit! Bilay maklaro dirayoy against the light. Wow! Ito di picture. Yay! So, mo to. Tawag na po nila para sa fan shoot. Ginagmay lagod yung mga pictures. Ay! Hawaya. Ay, kisa kamot bay. Puli-puli jud ta ni sa kamot. No? Dagan na kayo nagpicture na siya rin mo puno sa ano. Sa memory. And guys, the second day, headed by our future sketcher man, Raymond Kahis, and our PDP Laban. No other than Table ni Manibay. Jeffrey Alvarez. O sa yung plataforma bay. Ipasirado naman ni bay kay lumatag aircon ba patay na uli galo-galo. Palit ka itong barko para sa sunod. Kuha na to. Ito? Ito si G. Assignment na Bye na tabay kayo. Bato na kayo bye. Bato na sige, bye-bye. Let's go. Miya na ta. Perminti man tabyaan po. Tara. So, malik kita dito ah. Tara Mak, sabay ka Mak. Bahala ka diya Mak. So, bay. Tara na bay, mamalik na dito bay. Kapoy na kayo. Kapoy na kayo bay. Balik sana ko ni dito kay isugo po ni Uncle Ayan sa iyahang cellphone kay nag-moist na daw. Kuya kay powers no. Tawag na po. Hoy picture! Picture na naman! Lubato na ganit eh. Na naman kalabato na ko, tapos picture pa kayo sa akin. Basta makapalit kog DSLR by palit kog 10 to 18mm nga ano lens kay para wide kayo ba. So wait lang ha kay mag-picture taking sa amin. Let's go. Puya na kayo eh. Isa na dito to. Mana dito. Mana. Isa na dito to. Isa day. Unsa na ko ni Duabay kay ano kayo kanang hapit na jud siya mamatay. Murag akong gugma sa iya ha. Sige ra gugot murag bukang. So, mo ganito. Magbabay na ta. Feel na kay siguro diri na nako i-end ang vlog. Tulo siya kadlaw straight. O kabalo kung sunod-sunod ba to nako o sa ay ano lang o kung isumpay ba to nako siya or putol-putol o upload. O kabalo pero saan man ako ni bay. Una-una sa ako pero maligo sa migdagat kay kabalo mo nga hapit na jud lagi may manguli. So kung nagustuhan ninyo ang video mga ilong, please like, comment, share, and subscribe. Kadali lang. Sulod sa tadiri ah. Ring na lang po ang bell. So muna, babay na sa inyo. I love you so much. Let's go. Mo.